Vroom, vroom. Ang laki ng bike lane dito. Paano masabi? Kasi isang kotse. Sasakyan. So, pinagsamang motor lane to tsaka bike lane. Pwede na! Ang lapad. Hindi tayo pwede. Oh, ang lupit ni Kuya. Sumingit pa. Paano masabi? Parang ang liit naman. Anong shock niya? Ganda ng trip ng motor, ano? Napapalingon din sila, oh. Ang ganda kasi ng tunog ng motor. Big bike. Okay. Vroom, vroom. Ganda ng tunog, ano? Sarap. Pangarap ko yung ganong motor. Kailan yan? Bomba. Okay, kami naman. Ninja. Ninja Kawasaki. Ganda, no? Five minutes later. Grabe, traffic talaga, oh. Men. Anong kamay ko? Bago ko maharap yung neutral ko, aandar na siya ulit. Kaya naka-neutral yan, oh. Andar na naman. Kaya bago ako makapag-neutral, primera na agad kasunod eh. Oh, may neutral tayo, oh. Hindi ka makapag-neutral kasi nga biglang tumatakbo. Oh, neutral. Oh, bago mahanap yung neutral, primera na eh.
Neutral. Meron na naman. Grabe. Neutral. Camera. Grabe. Anong nangyari sa Earth? Camera. Siya yung kasabay ko kanina, oh. Grabe, no? Kung saan saan na lumulusot yung mga motor. Pwede na! Kaya traffic. Oh. Grabe. Nangyari. Sakatan ng kamay ko. Ganito pagka traffic, parang nagkakagit-gitan yung mga motorsiklo, pero hindi naman tayo ganun eh. Kung naramdaman mo na gusto yung mauna, nagbibigyan natin, pinapauna natin. Siyempre kalsada lang yan eh. Tulad yan kanina, talagang mararamdaman mo gusto niyang umovertake. Pakiramdaman lang yan. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ganito ang nangyayari sa aming mga rider pagka inaabutan ng traffic. Sa automatic siguro hindi ganun kahirap kasi wala, piga lang sila ng piga. Pero kung yung mga naka-clutch, grabe. Bugbog ang kamay namin sa clutch. Mag-jeep na lang ako. Tapos paa neutral. Cambio. Lata na to. Kailangan lang alisto ka sa paligid mo eh. Magbilis dapat ang mata mo, lalo na sa side mirror. Baka mamaya may kasabay ka sa gilid mo pag liko mo. Dapat alisto ka eh. Ito
Grabe yung pagsubok na yun ah. Parang gera. Ang tindi! Tumakot ang braso ko tsaka yung kaliwang kamay ko. Nakapiga ng clutch. Ang kulit eh no. Sinenyasan na nga ng saglit kakanan eh.